ang bagong muka ng San Antonio Spurs. But first, make sure you like this video at mag-subscribe. Hit mo na rin ang notification bell para wala kang mamintes ng mga videos natin. Si Keldon Johnson ay nag-agree to have an extension with the San Antonio Spurs. 4 years, 80 million. And after ng trade kay Dejonte Moray, nabasa natin si Keldon yung kanilang magiging centerpiece. Drafted 29th pick noong 2019. Only 22 years old and will enter his 4th season in the league at hinimay ng SpursTalk.com ang signing na ito. Ang 80 million extension ba ay surprise? Maybe yes, maybe no. Majority kasi ng mga extension is kapag expiry ka na. Eh, si Keldon magiging restricted pa lang next year. Tsaka yung pera na ito ay parang safe signing. Kasi kapag nag-take pa ito ng leap next season, magiging worth 110 million na siya. Tapos kung halimbawang mag-struggle naman siya bilang first option, yung value niya magiging 50 to 60 million. Kumbaga, yung 80 million is a comfortable number at alam niya rin na sa kanya ibibigay yung pagiging face of the franchise. After 4 years, kung maganda yung resulta, edi ibigay sa kanya yung 4-year maximum extension para mag-run again into another 5 years. Yung extension ba na ito ay makakaapekto sa salary cap nila? Ang sagot ay hindi. In fact, pwede pa nga silang kumuha ng players like Kyrie Irving, Kevin Durant, Donovan Mitchell, at even Russell Westbrook. Pero sa ngayon, nakataon ang franchise na mag-rebuild around kay Keldon Johnson kasi yung contract niya is running for 5 years. The Spurs have the youth movement right now. I know in my head na naghahanap ito ng isang young upcoming player or kung sino man ang pwedeng makatulong ni Johnson. Hindi naman sapat na isa lang siya na magbubuhat ng franchise. Players around of his age yung kanilang target for sure. Last season, nag-average si Johnson ng 17 points, 6 rebounds, and 2 assists, shooting 40% from the 3-point distance. Hopefully, merong maging revelation sa Spurs, tipong si Ja Morant, merong Jaren Jackson, si Darius Garland, merong Jared Allen, plus Evan Mobley, si Ingram, merong Williamson. Sana itong 9th pick nila from Baylor, Jeremy Sochan, 6'9" at merong 7 feet na wingspan. NBA ready yung body. Yung kanyang calling card is to guard all 5 position, and that's a really positive strength. Excellent motor and yung hustle niya is unmatched. Basically, aiming ito maging one of the best defenders ng liga. Sobrang sipag neto sa rebound as in. Kaya nga yung number niya is number 10. Tsaka yung buhok ay ginaya niya na rin si Dennis Rodman. Meron ding ability to handle the basketball. Siguro yung shooting niya lang is not yet deadly pero he can hit shots from the 3-point distance. Pero sobrang panalo yung Spurs sa pag-drop sa kanya, offense and defense. At sana maging maganda yung partnership nila ni Keldon Johnson. That's all for this video. Let me know all your thoughts, especially sa mga Spurs fans kung anong masasabi niyo sa current status ng team. I will now step back. Bye-bye.